Magandang araw mga kaibigan Ano kaya ang reaksyon o saloobin ng ating mga guro, guro sa buong kapuluan itong bigla ang pag-resign ni BP Sara as DepEd Secretary Yun po ang ating talakayin ngayon Okay, gusto ko lang i-remind na may ginawa akong backup channel the generals perspective ang link ng channel na ito nasa description box ng ating video salamat sa mga nag uh, subscribe na yung hindi pa uh, please lang paki-click ang link para maka-subscribe kayo uh, sa backup channel bakit kailangan ng backup channel alam niyo naman ang tatak ng administrasyong gorgor okay gusto nila ang patigilin ang mga kritiko nila. So itong channel natin ngayon, nabantayan ko, mayroong attempt na ihak na naman, kagaya yung nangyari yung previous channel natin, The General's Opinion. Kaya ito, nag na ako ng backup. In kaso magurgur ito ngayon, meron tayong pupuntahan na channel, itutuloy natin ang paglalatag, pagbibigay, uh, kalinawan, katotohanan sa nangyayari sa bayan. Okay to, uh, ako personal na nagtanong sa mga teachers uh, Yung hindi nakakalam, ako dati akong maestro uh, Bago ako nagsundalo, four years akong nagturo sa high school So, yung mga dati kong estudyante sa high school, marami sa kanila mga teachers ngayon Ngayon mga classmates ko, ah... Uh, Marami akong classmates na mga principal, uh, school heads, uh, yung iba nakaabot na uh, nito, uh, superintendent. So, tinanong ko ko agad sila. Ma'am, ano ang reaction nyo sa pag-resign ni Sara? Ayan, marami nang nag-respond sa akin. Ano? So, nandito, babasahin ko. Ito, nakakalungkot ang pag-resign niya, sir. Nagpintas, o oh, ilokano ito, ilokana. Nagpintas, dagiti programa na para kada kami nga teachers can ob obbing. Iso na laeng ti DepEd Secretary nga nang third ti one month mandatory vacation. Okay. So, akakalungkot. Dahil maganda yung programa para sa mga teachers at mga bata. Ito, the only deaf and secretary na nagbigay, uh, it's now institutionalized. One month mandatory vacation. Kasi ako, na, na, nasubukan ko yung maging teacher for, for years. Ako nagturo. Napakahirap maging guro. 'Yung bakasyon, pagbakasyon ng mga eskwela, alam mo, magpapahinga kana, andam, may pa rin ginagawa. Kaya halos walang bakasyon ang mga teachers. Ito ngayon, pag-upo ni BPP Sara, dumating 'yung inaasam-asam ng mga guro, mandatory vacation. So, I hope na itutuloy ito ng kanyang kung sino man ang susunod na DepEd Secretary. Kaya lang, ang nagsimula, legacy ito ni VP Sara. Okay. Next. Okay. Sayang. Hindi ko na lang banggitin ang mga pangalan na baka paginitan pa sila <laughs> ng politiko. Sayang si BP Sara na naging DepEd Secretary. Kasi, ito na, mayroong utak at puso. Oh, may utak at puso. Magaling na may malasakit. Next. Pero may mga taong nang to-toxic kay BP uh, kaya dapat na nagresign na lang sa DepEd Secretary kasi hindi siya makapag-concentrate sa kanyang tungkulin. Apektado ang sistema, teachers at learners. hello Sino itong nang to kay BP Sara? Politiko? Wala, apektado ang mga learners, teachers, and the system. Kaya sabi ni BP Sara yung kanyang speech, ang aking pagre-resign ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ito ay nasa ikabubuti ng mas marami mga teachers and learners. Kasi sa naintindihan ko, marami yung magagandang programa, kailang parang ginigipit ang suporta. Yun lang ang reading in between the lines. Kasi wala siyang ipinaliwanag na dahilan. Kailang, yun ang nabantayan ko, parang ginigipit sa pundo. O so kung ginigipit sa pundo, eh di maapektuhan ang The whole education system Kaya mabuti nag-resign na lang Ito yung sinasabi nang to toxic Sayang may otak At may puso Yun po si B.P. Sara Sa paningin ng teacher na ito okay, okay next So nang to toxic Sabi niya Ito ang pagre-resign ni VP Sara bilang sekretary ng DepEd ay bunsod. ay nagbunsod ito sa personal na alitan ng dating Pangulong Duterte at Pangulong Marcos dahil dito nawala na ang magandang samahan nila ng Pangulo. Oh. So, politika. So, na, naipit sa politika. <laughs> Sayang kung sino pa yung magaling o di ba ang uh, most trusted and highest satisfaction rating na agency sa gobyerno, DepEd. Ano na yan? Grand slam na yan sa lahat ng surveys. DepEd. Kaya kung ako ang teacher, nako, matuto ako dahil namamayagpag ang DepEd. Dahil nandyan ang isang secretary na may talino at may puso. So ngayon, nasira lang dahil sa politika. Okay? Next. to marami to eh. Daming nag-respond. Ang, ang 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 ko sa pagbibitiw ni Sara Duterte bilang kalihim ng Departamento ng Edukasyon ay dismayado. Hmm. Dismayado sa pagre -resign. Ano pa? ito. Ang pagbibiti ni Bipisara, Duterte, bilang kalihim ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa pamumuno at palisiya sa kagawaran. Posible rin na magkaroon ito ng epekto sa political na sitwasyon sa bansa. Lalo na kilalang personalidad si Sara sa larangan ng politika. Oo so political uh, effects or ramification ang sinasabi ng teacher na ito. nalida Nalidda nga na naman. Nalidda nga ti panagikat na as DepEd secretary tanapintas ti na iti DepEd. And very concerned isuna na kadagiti teachers. Oh, hilo ka pa sa mga nalungkot ako sa pagresign niya as DepEd secretary kasi maganda ang vision niya sa DepEd at very concerned siya sa mga teachers. So parehas ito sa naunang comment na she the only DepEd secretary na nag-impose uh, ng one month mandatory vacation <laughs> may time pa ba? okay okay, ito yung comment paano na yung implementation ng matatag curriculum kung nagresign resign si BP Sara okay o ito yung nagano na hindi siya makapag-concentrate sa trabaho dahil may nang to toxic sa kanya. Pahabol pala ito. Matatag curriculum, maganda. Kahit si PBBM pinuri niya itong nasimulan na matatag curriculum. Paano ng implementation? E kung ang pumalit sa kanya hindi alam, di wala. Okay, Nakakapanghinayang. Nasya ay nagbitaw sa kanyang tungkulin bilang kalihin. Gayon pa man, nagpapasalamat ako sa mga programa at kontribusyon kanyang nagawa upang matulungan hindi lamang sa mga guro pati na ang mga mag-aaral. Ano man siguro ang kanyang dahilan sa pagbibitiw ay kailangan na lang nating respetuhin at igalang. So, nagpapasalamat sa magandang programa. So, halos lahat na nako is ganito, positive. Positive ang feedback kay BP Sara. Okay, hanggang dyan lang muna, no? Uh, next, uh, ano naman. Ang isang nalungkot sa pag-resign ni BP Sara ay si Senator Gatsalian. Siya po ang chairman ng Committee on Education sa Senado sabi ni Senator Gatchaliana, na napakaganda yung nasimulan namin ni BP Sara para iangat ang edukasyon sa bansa kasi nga may krisis sa bansa. Eh ngayon, nag ni siya paano na? So, malaking kawalan sa ating gobyerno ng dahil lang sa mga nang to toxic sa politika. Sinong nang to toxic Oh, yung isang cute kuno na ginang dyan na sabi niya, uh, bansyat ka na sa akin. <laughs> bansyat ka na, ayoko na sa'yo. Oh, yun, mga toxic. At yung isa na tinawag niyang tambaloslos, mga toxic sa uh, gobyerno, kaya nag-resign si VP Sarah.